pala yung paninda natin with Jamela. Kuya. Paper TV. Oh, sila ate pala yung katabi natin dito na nagtitinda. Yung tinda nila ay palamig sa barbecue, tama? Ayun, shoutout ka nila ate. Hi! Bumibili ako! Kabatch ko nung high school. For the content ko. Putis mo! May customer ako. Aray ko! Ano nga yung kandila kante? Eh? Ito nakatutok ko yun. Galing ni Mrs. Love magbenta. Mali magkwenta. Yo, good morning mga kalabarkada. Another day, another vlog, and another blessings na naman. And for today's video ay pupunta na naman tayo magtitinda. Andito yung mga paninda natin, ah. So magtitinda tayo ngayon mga kalabarkada na. At dito tayo pupunta ngayon, dito sa cemetery dito sa amin. Dito sa Carrot Cemetery. Kasama ko pala ngayon si Milay, yung kasama natin kapon. Milay? Ay, dapat pala Jamela. Sige. Ayun na lang Arad, yung totoong pangalan mo na lang sabihin ko sa kanila. Jamela. Good. Wow, ganda ng pangalan, Jamela. Alam mo meaning ng dati? Alam mo meaning ng pangalan ko? Ha? Alam mo meaning? Ano? Hindi. Maganda meaning nun. Hindi. Diba na sa Robert Clark, ang meaning ng dinner, maganda. Yun na lang sabi sa'yo. Pakita ko sa Google. Weh. Anong meaning ng Jamela? Jamela means maganda, di ba ba? Maganda? Sabi mo kasi mama. Alam mo ni mama yun. Alright, malapit na tayo mga kalabarkada dito sa may Carrot Cemetery. Eh, sana nga ay may mapagpuskuhan pa tayo dito. Kaya tinanghali na kami ng gising. Okay. Dami lang nakapusto. Hanap tayo ng papagpuskuhan. Ay, dito. Ha? 13 laps yan. Kaya nga. Yan. Sabi ko sa'yo, dito eh. Yan. Hanap tayo. Lapay pa start po? Ha? Yo, alright mga kalabarkada, nakahanap na kami ng pwesto namin. So, nandito na tayo sa may Carrot Cemetery. Bahala, wag kang punta doon. Cobra. Oy, Len. Ano na nga pong pa yun eh. Guys. Kasama, andito pala si Mila ya. Hey guys, Jamela. sabi lang eh. Jamela. Ito na pala yung paninda natin with Jamela.
At ang tawag dito, bali nag-umpisa na kaming magtinda, no? Nakapag-display na kami. Ito pala yung Carrot Cemetery. Ito. Maririnig nyo, may mga tumutugtog na doon, no? Mga tropa natin, kuya. Paper TV. Oh, word. Yeah, ayun, tatak mo. Ayun, and the chapter. If RTP, Mr. Rarang, ayun. Shout out. Ayun, kasamahan nila. Si Itong. Galing magkuha ng lusi-lusi yan. Hindi pa Oh, chill. mga tropa ko. May nakita pala ako dito mga kalabarkada, si Manong. Gumagawa ng anong tawag dito? Bulaklak ng patay. Ayun na. Panoorin natin kung paano siyang gumawa. Galing ha, na-designan nila, no? Ito pala yung mga paninda ni Manong, oh. Mga paninda ni Manong. Ito, oh, ganun daw. Oh. Siya lang yung nag-design dyan. Ang galing. Yan ang parang isang buwi ng gayo. Para kapag ganyan. Ayan, vlog. Vlog po. Okay lang po. Okay lang. Ayun, okay lang kay tatay. Walang problema yun. Nagbablog po ko sa kutay. November 16, uwi ka rin nyo. Ay, oo. Para may future ko naman po kaya. Baka makita ko taga-farmer. Tagal ko sa farmer's garden. Hindi na yun. Ah, Kunti na bulaklak ko, ito na lang. kunti na lang ang bulaklak mo. Hinihintay ko si si Giselle. Sino pa? Giselle yung mga po ko yun. Yun na gano'n, nag-aaral taon-taon. Ah, Diyan na. ayun na lang. Tropicana ba? Ha? Tropicana. Wala po pa. Ito lang po, Royal. Magkano yan? 23 po. Oriol lang siya. Isang Royal na rin. Yung malamig po. Ha? Malamig ko. Malamig. Malamig lang na Royal. Royal po? Oriol. Royal. Ay, Coke Zero ba te? Hindi ko yung isa. Yung regular. Diyan, minawit niyang kay Baso? Yo. Dalawa po. Wala na. Otso rin po. Pwede naman, balik mo dito. Ay, wala po kaya? Hindi, kaya ano ko doon. Isitat ko na lang. Ay, mag-phone ka muna lang yan kung may gagawin ako. Thank you, eh. Boss, bilangin muna natin. 50, 70, 90, 100. Nagpunta ko na kayo sa 20, 46 plus 16. May mga katabi pala tayo dito na nagtitinda. Sino ma-vlog tayo? Sila ate pala yung katabi natin dito na nagtitinda. Yung tinda nila ay palamig sa barbecue, tama? Ayun, shoutout din nila ate. Pwede may video tayo? Sarap naman.
Anong oras sundin si mama? Magbili pa ka to? Tempura 30. Tay. Baka masagi. Dito na lang ako. Malamig lang. Ay, sampo po yan, te. Malamig lang. Library mo, sampo. Ay, nalapos. Ito po. Salamat. Marpuro na blue. Sampo. Ay, na yung kapatid dati ganito. Mukha niya. Lai, suklan mo 40. Isang 20 saka. Ayun o. Salamat. Dalawa po yung kinuha ko. Ha? Ay, dalawa ba yung kinuha mo? Kasi ko yung isa. Salamat. Kala ko isa lang ito. Ayan siya. Thank you po. Ay, among bat. Aghay ka matita camera ka na eh. Ay, hi! Bumibili ako! Kabatch ko nung high school. For the content ito. Putis mo! For the content ato eh. Ay, mana dyan tit mo? 200 na ni! Tara ni! Apa yung kabin? Melody kabatch ko. Bye! Buyaan to natan. Ito yun. Ano pa? Dito? Ilan pa? Magkano? Dalawa. Ito po. Dalawa. Wait lang. Huli ka? Ano ba? Ah, 20. Apat lima. May customer ako. Aray ko. Ay, nangayagyan kang dilakante. Ay, Dua nga piraso. Dua nga. Oh my gosh. Sige. Nyamat. Saan mo man ako na ay, sandaan mo. Kunak ko rin dadakgal. So, maduwa nga piraso lang. Kunak. Duwa mo na supot. Gayang din ko na. bawasit ka nga dyan. Ay, babasid lang ba? Di ba atid Ay, bus na ron? Ay, Din, post na kat yan. Ay, gusto nila sa ay, nikot. ada na lamis na mamang tinjo. Adda. Ay, kasi duwa nga. Ito pa man naman. 23 lang. 23? Duwa. Ano da? Dalawa. Sige lang, Kapay kung suklim. ano. Uy, suklim pa lang. Kanan? Ang bait! Sige nga rin ako, mapalak ko dito damdama. Saan po ito eh? Magkano po? Yung 1.5, 80. Nabasa nga ako yan. Mayroon. Magkano po? Lahat na ito po. Yung baso. Pati yung baso. Ay, kumuha dyan ha. Kunin mo na yan. Malamig pa yan. Hindi pa umuwi si na Bibi eh. Malamig na? Sobra. Anong pan green o dilaw?
Magkano? Ano boss? Fortune 3. Ha? Green na lang, Fortune. First cut. Fortune. Fortune. Ano to? Nakuha ka. 25. 25. Magkano boss? Bali 8. Isa. Uwi na. Uwi na. Uwi ka na? Zero ulit. Nakauwi. Saan ka pa uwi sa? San Carlos pa. Shout out pala kay boss, taga San Carlos City. Ingat sa biyahe boss ha. Ingat sa biyahe. May sasakyan ba kayo? Tricycle? Ha? Tricycle. Tricycle lang magmula dito hanggang doon? Ah, sa bahay pwede oh. Sambales nga, napupuntan ko eh. Nakakailang litro kayo sa magmula dito hanggang doon? 400. 400? Ah, pwede na. Bawi naman siguro. Oo. Okay. Ah, sige boss, shoutout ko mo. Ha? Bali, nakasama natin siyang nagbenta dun sa may namagbagan nung kahapon. Tapos ngayon nandito siya sa barangay namin. Nagbebenta rin siya ng chicharon. Uuwi na sila. Isip ka. Dapat pag naka-vlog, bibili. Ganun yun. Kasi kami halo-halo. Kabatch ko ng high school. Si Angie. Kumusta nga eh? Okay lang. Lakay ko. Laki mo. Boss, batch ko ah. Uy, ito nakatutok sa ito. Isip talaga ate. Halo-halo. Walang halo-halo, be. Ano lang kami. Inom-inumin. Naghahanap ng halo-halo, may ang Uber to. Mga kabatch ko ng high school, mga kalabarkada na. Ano ba, chichirya na ano? Yung Royal, 23. Meron pang Royal dyan? Meron pa yata. Royal. Itong busa, meron pa. Ilan? Isa lang, isa lang. Isa. Ito na lang, kunin mo. Ay, yung hindi malamig ba? Oo, yun na lang. Yun na lang malamig ang kon. Ilan? 10. Ha? 23, 43. Ay, hindi, 30. Ano pala? 33. 33. Bakit? Nagtaka ako ba't naging 43? Akala ko dalawa binili. Boss, pasensya na ba ha? Tao lang. Ha? Ay, vlog. 7. Thank you. Galing ni Mrs. Love pagbenta. Mali magkwenta. Eh, diba? Sobra-sobra kong maning. Mali. Royal? 23 po. 23. Sarado mo. Dalawa? Dalawa. Isa pa raw be? Ay, may cobra po kayo. Isang Meron. Meron kuya. Anong pan? Gold or green? Ilaw. 25 ito, 25. 25 plus 23. 23 for Ano na? okay lang. Mas kailangan ko. Tapos ako pa talaga ng cellphone ko. Nagawin ko talaga naman. Mag-deliver kayo. Kaya kayo. plastic eh, boss. Meron kuya. Plastic meron kami dito nga. Ito po. Ayun ka na. Ano pa? Ano pa? Ayun pa. May biscuit po kayo. Biscuit marami. Andiyan. Ito, may Presto, may Fruities.
Gusto, makano po isa? 8. 8. Ilan? Pag dalawa makano? 16. Ay, nalaglag pa yung chicho. Ay, hindi makita. Ay! Ay, sampot eh. Ay, hilahin mo na ako. 40 tabi. Ayan, salamat. Yo, alright mga kalabar, kada mag-sisinap na kami at pauwi na kami ni Mrs. Love. Eh, wala na rin kasi masyadong tao eh. Kaya, sinop na natin. So yun mga kalabarkada, no? Bali magtitirik muna tayo ng kandila sa mga mga kamag-anak ko dito, sa mga lolo't lola ko. Tapos dun sa kapatid ni Mrs. Labs, tsaka sa lolo niya. Uy, congrats lang ta. Thank you po. Titirik muna tayo. Ito pala sa mga lolo't lola ko. Ito yung sa lolo ko, sa lola ko. Sila pala yung mga nagpalaki sa akin. Dito. Siyempre hindi tayo makakalimot sa mga nagpalaki sa atin, no? Ay mama, negosyante ti Apumon. Tapos dun kay Papa.